Good morning everyone! Welcome back to our channel. Today guys is Monday. School holiday pa rin. Yung back to school this coming January. Siguro mga after sa kasi depende yun sa school kapag public sila. Parang maaga sila mag-start after sa Australia Day. So Australia Day January 26 yata. And then kay Amber a bit late siya, siguro mag-start yung sa private mga Wednesday. Meron kaming nabili na ring light nung Pasko before Christmas. So, this one, nabili namin siya sa guys, sa Kohl's. Tapos, included accessories, meron siyang remote. Tapos, detachable yung phone clamp niya, detachable yung ball head. I-open na natin to. Maganda to kapag guys, kasi we're planning to do makeup tutorial soon kami ni Amber. Hindi makeup tutorial, makeup challenge. So let's open this one and then i-try natin kasi kailangan siya, hindi siya guys, hindi siya battery lang natin siya, ganyan lang para makita nyo. Dito ko sa namin, dito sa computer desk. So it comes with this. At saka, mura lang to. $20 lang siya, guys. Tapos, alam nyo, sa JB Hi-Fi, kasi I'm planning to buy doon sa, sa JB Hi-Fi. Kaya lang, a bit expensive siya. Tapos, nung nag-shopping kami, nung isang araw, nakita lang namin, hala, $20. So, ayan. So, this one, ito yung tripod siguro. Ang ko lang talaga dito, guys, is yung light. Kasi matagal ko nang gusto ito. And then, so ito din yung niya, yung remote. Bali yung pang shutter kapag i-switch on mo na yung yung camera. So, yeah, hindi to pwede sa sa camera na G7X na Canon ko. Cellphone lang talaga siya. Pero, ganyan lang siya. So, hindi din ito pwede. Ito yung lumang phone ni Ate Kai. Siguro yung sa akin makasya kasi yun siya maliit. Yun guys, na yung gusto ko. Ayan siya. So, kailangan lang natin dito sa computer. USB kasi siya. So, yan yung power niya. Ayan. Power at saka meron siyang para adjust. So, i-try sa natin.
And then, ito yung warm. And then, kanina yung daylight. Ayan. Pero mas gusto ko itong cool. Cool lang siya. Cool na cool, sorry. So, yun na yung vlog natin today, guys. Unboxing this one. And then, na-try ko to without daddy. 3-color pala yung lighting niya. 3-color lighting modes. Cool, daylight, at saka warm. Mas gusto ko yung, cool, no? Nice ang cool. So, yun, guys. Thank you so much for watching. If you haven't subscribed our channel, please subscribe. And then, if you like this vlog, please thumbs up. Have a lovely day. Bye!